kami 5:30. Dito kami sa Lingayen Beach. Kasama ko ang aking sister-in-law, si Bernstay at si Tess. Papahangin lang guys kasi napakainit ng panahon. So, that is Bernstay guys. So dito kami sa ayan o, this area. Paikot-ikot lang. Medyo dapit hapon na guys, kaya nakikita nyo dumidilim na at dito lang kami. Very refreshing ang air at saka yung tunog ng sea waves, pinapakinggan, naglalakad-lakad. Ayan, pampawala ng stress. Iba talaga yung pakiramdam habang nasa harap ka ng dagat. Very peaceful. Yung hindi ka nag-iisip ng kung ano-ano. Ingay lang naririnig mo ay ingay ng alon. Kahit siguro magdamag, pwede tayong manatili dito, mag-meditate. Very quiet na. Medyo paggabi na guys at nandito nga kami sa Lingayen Beach. Nagpapahangin dahil nga napaka-alinsangan, napakainit ng panahon. So nagpasya kami na pumunta na lang sa beach at mag-chill. So eto kami, siguro mga 2 hours magstay kami dito, mamasyal-masyal, and then mag-dinner sa labas before going home. Ito yung aming day out dahil holiday nga ngayon, Idil Fitr. So paggabi na, sarap ng hangin, very fresh. Kalapas-lapas naman sa bahay si Lola, super init. Kaya sa 4:30 kami ay bumiyahe, going here around 45 minutes from San Carlos. So ayan siya guys, this is Lingayen Beach, the place of my husband. Almost 7 PM na at dito sa gilid ng beach merong street food, mga kainan. Ayan siya kung saan pwede kang kumain, turo-turo lang, karaniwan mga inihaw, mga isaw, yung makikita nating pangkaraniwang street food. Tapos may kanin din, mga soft drinks, inuman, ganon. Tapos sa kabila may mga other paninda pa sila dyan sa kabila. So ang kinukunan ko ay itong kinalalagyan lang ng mga street foods tulad ng mga yan. So pwede kang magpaihaw, tapos mag-order, umupo, kumain. Open air siya, so kahit paano walang masyadong alinsangan. Tapos nasa tabi ka pa ng beach. So after na mag-walk by the beach tayo at nagutuman, pwede tayong umupo-upo dito, magkwentuhan, kumain, ganun lang. Tapos umuwi. O di kahit paano ay nakagala at na-refresh tayo ng konti. Isaw.
ito nuggets, oh. Mag-ano nga kayo ng takoyaki? Takoyaki. Kaya? Wala papasali ko laki ng Rosana. Na ano, bumibili kami ng takoyaki. So, this one is 40 pesos. Dalawang rice yun magkahiwalay. Ay, wala ate. Wala nang bariya. Teka, tani. Ha? Ayan na siya. Bumili na ako ng barbecue. Oy, Rosana! Rosana!